Ayan, so ito yung ano tawag nito? Isa sa uri ng photos. Nilagay ko to sa kabila kong channel. So ayan, this is the satin something. <laughs> Nakalimutan. Tapos yan, meron dyang snake plant. Ito yung isang variety ng snake plant na malaki. Ayan na sa ano siya na sa bottle ng wine. Ayan ang haba niya. Ayan ang pinakamahaba dito. Ito yung giant na Sansevieria or snake plant. Itong mga tanim na ito ay maganda sa loob ng bahay. Ayan, yan siya. Tapos plant number two na nasa tubig. Kasi yes, hindi naman kailangan ano, kasi yung iba sabi nila hindi daw sana bubuhayan ng tanim. So ito ang gawin niyo guys. Gardening tip kung gusto niyo magkaroon ng mga tanim na hindi kailangan ng lupa. At hindi kailangan alagaan sa tubig lang. Tapos ito, dalawang uri ng Sansevieria. This is the moonshine na nahulugan ng paso kaya siya na ano na tawag dito na samad. <laughs> Yan sa tubig din. At ito naman ay hickory na tinanim ng squirrel sa isang paso ko sa labas at tinanggal ko nilagay ko sa tubig. Ayan. And this is another Sansevieria variety. Para siyang starfish Sansevieria. Para di siyang pencil cactus. Ang titibay, ang titigas niya. Oh. Kaya hindi niyo masabing hindi kayo nabubuhay ng tanim. Mabilis lang ito. Dasi kasi tubig lang. Ito siya ay nasa ano siya. Bato at saka tubig at konting moss. And then, ito ang pinakamatagal na yata. Ang dami na niyang mga ugat-ugat. Oh. Ito ay ang corn plant or ang fortune plant. Ayan, tingnan niyo kung gano'n na siya kalaki. Ang liit pa nito dati. Ito kagandahan sa water propagated plants kasi matagal siyang malanta. Pero every now and then, kailangan mo ding palitan ng tubig. Ayan. And this one is another Sansevieria. Ito ay ang starfish snake plant. Yan, starfish snake plant. Yan siya. Maganda siya. Mga less alagain. At ito naman, ito ang anak nito. Ito ang mother plant. Mother plant nito. Tinanggal ko yung mga dahon kasi nasad na siya sa lupa. Tumubo kasi mahahaba ang kanyang ano, tangkay. Kaya inalis ko siya sa mother plant at nagpatubo ako. And, ayan another plant. Ito yung pasta. Nakalimutan ko ng pangalan. Natumba kasi ito ng bagyo kaya tinanggal ko ng dahon. Nilagay ko sa jar. Ayan, madami na siyang ugat. Kaya established na ang kanyang ugat. Oh. Madami na siyang roots. Hindi na yan siya mamamatay. Sana magulaklak siya. Ang ganda pa naman ito. Pink ang kanyang bulaklak. And then itong pinakaluma kong photos. Dati nilagay ko to sa bathroom. Ngayon dito na sa loob. Sa kabila sa living room sun garden. Water sun garden. Ayan, nagkaroon na rin siya ng new shoots dyan sa taas. So. Oh. Ayan. So, yan ang kanyang mukha. Indoor mini garden ni Mrs. Gina na sa tubig. Easy gardening tips. Pag hindi kayo yun na bubuhayan ng tubig, ilagay nyo sa, oh, ng tanim, ilagay nyo sa tubig. Mm-hmm. Mm-hmm. Maganda pag may green sa loob ng bahay. Nakaka-relax tingnan. Okay. nang kabuuan ng aking new project. <laughs> My project. Thank you all for watching, lovely. See you